Ayan, good morning mga ka-alright. Sa magandang nagpalang araw sa atin lahat, no? So, kanina madaling araw umalis sila Kuanoli Vlog, uwi ng Bulacan. Sabay niya si Kababi. So yun, at iniwan nga sa akin yung natitirang budget para sa bahay ni Talin, kung ano yung pwede na yung mabili na para tuloy-tuloy yung pagtrabaho doon. Ayan, bilhin ko mamaya. So abang-abang tayo mga ka-alright, no? At yung pang food allowance, yan, maraming salamat po sa mga nagbibigay pang food allowance sa team. Yan, napakalaking bagay po niyan. Yan, kaya tayo ay nagsisimikap na makausad ang project kasi so ang hirap pagka yung kukunti na accomplish sa araw-araw. Kaya kahit mainit kaya tiyagaan natin. Ayan, maaari maaga maka-umpisa para makausad kasi marami pang naka-schedule o kasunod na project, Ayan, alright, yan. Ayan, support lang po mga ka-alright, no? So ayan, may nag-comment na na ako daw makakasira sa team. So nirespeto ko naman po yung comment mo kung sa mga naririnig nyo. So i-analyze nyo muna po kung sino ba talaga yung mga kasira ng team. Ayan, maraming salamat sa comment nyo po, no? So nirespeto ko po yan, opinion nyo po yan, wala naman ako magagawa dyan. Yan, I love you pa rin dahil nakasuporta po kayo. Ayan, ang lakas ng ulan, magbubong pa naman sana kami doon, maglagay ng trusses. Ayan, lumakas, oh. Kaya tayo kaputi. Kaya makapaggawa sa taas ngayon. Mag-ano lang tayo, mag-ritada. Mulan. Ayan, nagkaputi ako. Ang lakas ng ulan. Ayan, o. Grabe. Po, nagbigay akong pamiling ulam. Ayan, Kuanoli Vlog. Si Karot na bahala dyan. At pumunta kami dyan sa Kalatalit. So ayan mga ka-alright, dito na tayo muli sa pabahay, no? So kahapon nga, ayan, natapos na po yung dalawang inasintahan di kabilang gilid. So pinagbukod ko po yun ng vlog, no? Sana suportahan po ninyo, panoorin nyo pa rin. Ayan, mahaba kasi pagka pinag-isa. So ayan, siyempre nalagyan pa natin doon dalawa patong. So isang patong pa po yan dyan, para yung patak ng ulan dyan sa bubong ay hindi siya tatalsik dito dyan sa nila. Kaya inasintadahan ko yan dyan. Alright, and abang po kayo kung ano pa yung magagawa today. Ayan, di ko alam kung gagawa sila o ano. Ayan. At si Karot, pinabibili kong ulam, yung iniwan ni Kuanoli Vlog na pambili ng ulam ay nagbigay ako. Alright, so ayun mga ka-alright, no, maghahalo tayo ng pangkasintada pa dun sa isang patong pa sa firewall, yung lalag pa sa yero. Ayan, halo pa tayo.
Babalik ka sa Aga. Hello. Right. Ayos ka pala, inaayos yung trapal sa taas. Kasi bigla na buhos yung ulan eh. Tapos panlaban na rin yun sa init. Ayos yung trapal. At kami naghalo na rito, pangasintada. So nagdala kami ng hollow block. Kasi kulang na, galing yung Kalabidang. 7 na piraso. Wala namang paggamitan doon. Kaya dinala namin dito. So alam na rin yan ni Kuya Noli Vlog kahapon. Alright.
Alright. Yan, halo naman ang iakyat namin. Cara habang ka Joel. Baklas ni Kapulo yung forma sa poste. Ayun halo, nakat namin. Baklas ni Kapulo ito. Taas na tadahan po na isang patong pa yan dyan. Yung pinakang lalagpas na siya sa zero. Pinakang na firewall. Alright. Ito na yung na po kami. Bakbakan na naman. Showtime. Patong pa. Nalugaw.
Sipag at tiyaga. Hindi natin ginamitan ng tiyaga. Hindi mo usad ang ano, project. Tatawa ko sa nagtuloy. Ako daw makakasira ng tips ko, guys. Sa mga sinasabi ko, puro ako reklamo. Nagreklamo pa yun. Sino pa yung concern sa project ko? Hindi pa yung makasira. Nahulok! Amo! Nakikita ang sistema. Wala sila sa ground zero. Dito wala nakaliwa. Dito pala naman tayo. Bagong project. Ito muna. Halo? Halo muna. Halo muna. Para makasigas. Oh, halo muna. Para tumigas yung ano. Bago pa tumong. Oh, kasi ko dyan. Uy! Alright. Just ikot-ikot lang. Ganda ng pagsikat ni Gancho. Kagaya ng GoPro. Ipit-ipit lang sa bakal. Helper muna si Kuya Gancho ngayon. Pagka gumawa ako ng palitada, wala nang helper. Kasi masa taas po. Nasa pa taas yung gawa, kaya hindi pwedeng ano. Dalawa nga kami ni Tiro helper, oh. Laghari kami. Baba yung, ay taas yung hollow block, taas yung hollow. Abot-abot. Kaya naman. Tiyaga-tiyaga lang. Kamuay. Halo pa rin. Halo. Ikot-ikot lang, ikot-ikot. Ikot-ikot lang.
Kanina lakas ng ulan, buti ayan na tuminto, minute. Nakapagtrabaho kami. Ay, no pressure naman. Puro inuina talaga. Yo. Sakto-sakto po yung sobra niyan na pagpatong ng hero. Kasi papatong ng trace tapos yung hero. Sakto-sakto po yung sobra niyan. Amo ay. Ito lang, hindi malakas. Alright. Kaya po pinahuli itong isang patong kasi di ba maglalagay po nung ano nito, tubular. So kung nasintadahan na yan nakaraan pa, magtitik-tik na naman ang paglalagyan. So maganda po yung nailagay na yung tubular, saka natin patungan ng pinakaula para hindi po trabaho. Alright. Yung buhangin mo, mahalo. Tulad po nung kasi kung nasintadahan yun, bubutasan na din yung pagkaasintada. Ganda yun yun eh. Nanalagyan pa ng baka. Mas matibay siya. So mamaya abang po kayo, maglalagay na ng next vlog na po yun, zipper lens. Pagkakabitan ng yero. Ayos lang ako. Lalim. Yadaan lang po ni Tilo sa pangiti-ngiti. Tingnan mo na lang. May halo.
Ano? Ang damit. Awis. Alright. Samlag agad. Badlo. Halo.
Babad sa tubig. Ayan na po, papalamanan na lang. So ayan, napakataas po. Yan sa baba. Hey! Hey! Pag nagpalitada dito, yan, makikita nyo, abangan nyo. Kundula gamit. Alright. Pipicturean ko dun sa baba mamaya. Tantab mill, dun sa likod. Taas. Sakto yung firewall, oh. Angat ng trace. Ayan, tapos zero. Tapos papalitadahan to uno para matibay siya. Patungan pa yung ibabaw. Palitada. Kunti pa, no? Sakto na. Sakto na yan. Pero pa yan? Isang timba na lang. Kaya na. Buksan ko na yung dulo na yun. Oo. Matibay, buhusan yun. Palitada na yan. Yung kurang na yun. Doon ko na yun sa baba. Hindi pala, ito pa, kulong. Pati na lang. Okay na, Lo. Sabot mo sa akin. Huwag natin itakpak. Ayan, malulubat na yung battery ko. Sakto, nakatapos ang isang vlog. Sakto po yung halo. Alright. Ayun, kulang doon. Alright na po. Si Parlins naman mamaya. Nadalhin ko na si Daddy Prangstar. Diyan na. Diyan na po sila. Alright. Ayan, dito po nagtatapos ang ating vlog sa pagdagdag sa firewall. Alright, yan, maraming salamat po. At sa inyong panonood, siyempre, sa hindi nyo po pang-skip ng ads. At napakalaking bagay po niyan para sa pangaraw-araw po namin, gastusin, at para sa kanya-kanya namin pamilya. Yan, I love you all po. And I love you all. Bye-bye.